magandang buhay. Char. Good morning. Good morning pa ba? Anong oras na? Nasa bahay ako ng yung Filipina friend and dito yung mga anak namin. Nasa next town lang kami. So lalabas kami, maglalakad-lakad para naman ma-expose yung aming kagandahan sa labas. Joke lang naman. So yeah, magre-relax kami, relax, kain, ganon. Fatima, lumabas ka dyan. Hi! Ako parang akong baluga eh. Parang baluga. So lalabas kami. Ayun, gumatawa si Angelo. Kinukuha ni Ana yung daddy ni. Hi, Lexie! Makapasok. Madadabog. So I can Angelo, doy-doy! Angelo, doy-doy! Okay. Doy-doy, Angelo! So, nasa kami, we're walking to the center. Dito sa sa Boxer. Ayan yung kanilang station, train station. Ayan. Dalawa na daw yung anak ni May babae na ako. May lalaki. Si Ana, ito si Ana. Ayan. Kami, kaupo. Umuulan, guys. Si Ana tulog. Tulog ang aking anak. Wala lang, basa-basa lang. Kami, mag-ice cream kami. Kahit malamig tsaka maulan, mag-ice cream pa rin kami. Walang makakapigil sa pag-ice cream eh. Kahit maulan. Daisy? Malaka, yeah. Yeah. Thank you. In BRT? Yes, super. Smakelijk. Thank you. Yeah. Be, walang caramel. Chocolate. Ito na yung ice cream ko. Yung dalawa nag-order pa. Malamig. Tsaka muulan pa rin. Maambon pa. Tita G, Wow! Yan yung ice cream na malaki, oh. Sarap. Dapper. Yan na, kumpleto na ang mga magbabarkada, oh. Gusto din ni Angelo, eh. Yan na. Lexie? Lexie? Wow! wow. Lekker. Ana? Nakabalik na kami sa kanila, Lin, guys. Ang nakakapagod. Ayan, yung anak ko. Ayan na. Nakakapagod yung lakad namin, tsaka may mga dalang bata. Okay. Angelo tulog na. Itong dalawa, gising pa din kahit pagod, Si Ana inaantok eh. Ayaw pa rin matulog eh. Sige. Wow! Ang ganda. It's so pretty. Yeah. Yeah, moy. Ganda ng cupcake. Hello! We're home. Why is I new house? Anna just had a cupcake and also a bit of coconut snack. And then she's having her milk.
Ruth is here, but I can't show Ruth because he's half naked. He's showing his muscles. Papa's muscles. It was fun at Lynn's. Matagal na kami. Medyo matagal na kami hindi nagkita. So, it was fun. Magkikita na naman kami ulit. Ewan lang kailan. Tumitingin si Ara sa. Give mama, please. Give mama. Give mama. Give mama. Just one piece. Come. Oops. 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 Malingkuran ni mo bangga. Sakit sa lubot. Sakit sa lubot. Hello. Ano, natutulog pa si Ana. Mga 1 hour. Mga 1 hour na siguro siyang natutulog. So, in 20 minutes, aalis na kami. Kasi yung appointment namin sa Day or GGD ang tawag dito, Day, 11:25 I think. 11:25. So, mga 30 minutes na lakad or 40 minutes. Ayoko kasi magmadali. So, yeah. Sana hindi si Ana. Every time na nag-i-injection siya. Umiiyak. Pero pagkatapos naman ng injection, parang wala nang nangyari. Ayaw kasi niya yung parang naiipit siya. Yung hinahawakan kasi siya ba, tas para siyang naiipit. So, ayaw niya yun. So, anyways, magbe-breakfast lang ako ng madalian. Ito lang yung breakfast ko. May konting-konting fried rice, tsaka pipino, tsaka seaweed po siya. Kain tayo. Kumusta ang araw nyo, guys? Thankfully po, umiinit na dito. Nung mga nakaraang mga araw kasi, maulan. So, siguro nakita nyo sa news, no? Na grabe yung mga pagbaha doon sa Germany. May part din ng Netherlands. Ready na ang aking palangging. So, ang dami naming dala. Uy, mag-lipstick pala ako. So, ayan. Kita-kita na lang tayo sa daan. I-try kong mag-vlog kung pwede doon sa naka-display naman yung agtang ko. Mag-headband kaya ako, no? Kaka man yata mag-headband ko yung nani. Ito na lang yung powerful ko na headband. Paborito ko talaga to siya, guys. May ibang headband naman ako, pero ito yung pinakagusto ko kasi madali lang ba. Tapos, kailangan kong komportable today kasi nga magba-vaccine po yung anak ko. So, ayan. Okay. Duka ka? Duka lang. Dito na kami sa center, pero yung yung 80 day, medyo malayo-layo pa. So, na kami. Nice yung weather. Ana? Hi. Daran center. Og ang mama. Ana? Hello. So, tapos na mag-uwi si Ana. Tsaka, minesyo yung kanyang ulo. Tsaka yung kanyang height. Then, hi. Umiyak na agad. Umiyak na agad. Wala pang mami. Come, Spela. Tapos na kami sa vaccination ni Ana. Umiyak siya. Dalawang yung nurse. Sinabay yung dalawa talaga. At the same time talaga ba, dalawang nurse yung nag-inject sa both arms niya. So, yeah, umiyak. So, pupunta kami sa bahay ng lolo at lola ni Ana. Ang ganda ng mga bulaklak ko. Dito na kami sa bahay ng lolo at lola ni Ana. Yeah, Ana. Nalalaro na si Ana. Nalaran. Water as beef. Yeah. Wow. Para lang walang injection, no? Ayan yung niya isa, yung kabila. Ayan. Thank you. So sabi ng ng nurse na bakalag natin siya either tonight or tomorrow. And then yung effect ng isang vaccine, siya after a week or 2 pa daw. So baka mamaga yung dito niya or mag-fever siya or mag-rashes siya. So, hopefully naman wala, no? So, yun lang sabi niya na posibleng mangyari. Tingnan niyo, guys. Si Ruth to nung bata pa.
Yung papa ni Ana. Yan, tsaka yung lola ni Lola ni. Gustong gusto ni Ana yung aso nila. Ana, give sana. Give sana. Give sana. Ah, give sana. Give sana. Hi! Ah! She wants more. Ayan. Organic po to na banana, mais. Banana, mais ko, no? Ah, ayan na. Walang bakuna? Ha? Mura ragway injection lang? Mura ragway injection? Thank you. Thank you, mama. Oy. Yung thank you. Siya yung nagti-thank you pag may binibigay siya sa'yo. Sinasabi niya na Tata! Thank you, Tata. Tata. Nagkway-kway ka dito lang. Pero after ng injection, lang. Wala. Wala nangyari. Ow! Ayla. Ayla. Yung tawag niya sa TV, guys, or sa video, Ayla na kahit kahit hindi naman si Ayla yung pinapanood namin minsan. Yung tinatawag niya Ayla pag gusto niya ng video. Yan. Yun. Ayla. Ayla. No, ay, ka-very good, ani, kung inday. Ay! Ka-very good, ani, ay. Ay, sana. Witches. What's up? Witches. Ay, sana. Witches. Yeah, what's up? I really think Ana likes dogs. Kasi pag may nakikita siyang aso, nai-excite po siya. Gustong-gusto niya yung aso nila. Kawawa naman yun siya ng putya. Putches. Putches, please. Yay! What's up? Excited siya. Ana, sana. Ko sana. Sana. So, pauwi na kami ni Ana and then we will drop by the supermarket kasi may mga dapat bilhin. Busy ang aking anak sa kakakain. Madam, medyo mainit pero windy naman. So, nasa center na kami. Yan, may maliit na park dito. Malapit na kami sa office ng papa ni Ana. So yeah, bumili ako ng lunch ko, late lunch. And then bumili din kami ng pang swimming kasi magsi-swimming daw kami during the vacation. So yeah, first time kong mag swimsuit or kasi hindi po ako mahilig mag swimsuit or mag bikini. Bahay na kami, guys, and si Ana andun na sa kwarto, natutulog na. Pagkalapag ko sa kanya, diretso siya talaga. Parang nare-relax na siya, batas tulog na siya. I really hope na wala siyang lagnat mamaya or tomorrow. And if lagnatin man, hindi masyadong irritable. So I really hope okay lang siya later. I'm gonna have very late lunch. Ito, yung breakfast ko kasi kanina, parang lang yun, diba? So, yeah, dumaan ako sa tindahan, yung mga healthy options doon. So, ito siya, chicken wrap. Masarap. Buti discounted siya. So, yeah, medyo may kamahalan yung mga kasi dito. So, buti na lang discounted siya. So, anyway, tapusin ko na yung vlog natin. And yeah, I hope nag-enjoy kayo sa ating video. Salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Kakain lang ako, guys. Salamat for watching. Please don't forget to like and subscribe if hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Salamat. Duy! Mush, babuy!